So, hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon, andyan ka na. Sorry. May sinok pa ako guys. So, ngayon, I'm going to share with you guys how to make a Google or YouTube channel. So, let's get started. So, punta kayo sa asan ba nga? Dito guys, sa settings nyo. Ayan, settings. So, punta kayo sa inyong settings. I-click nyo yan guys. Hanapin nyo yung accounts and sync. Ayan. Nakikita nyo yan. Sorry. I-click natin yan. So, ayan yung nakikita ninyo. So, i-click nyo itong add account. Kasi may existing na account na po tayo. So, i-click ninyo. Then, ayan. Next naman is ito. Google. I-click nyo yung Google. Antay po tayo. So, antay po tayo ng konti. So, kailangan po dito is may internet connection po tayo. Kasi itong video na to or tutorial na to ay nangangailangan ng internet connection. So, ayan. Create account po tayo. So, for myself po tayo guys. Ayan. So, nakikita nyo my first name at last name. So, first name. Then, last name. Shout out po sa mga kusada dyan. Subscribe naman guys. Hindi, joke lang. Sinusunok talaga ako guys. So, sa birthday or basic mga information, inputan po natin ang ating mga basic information na hinihingi ni Google. So, month, December, day, 0, year, 1998. So, gender, may female, sa gender, may female, male, rather not say or custom. So, kasi female tayo. Yan, click natin. And then, next. Talagang bisaya nga, guys. So, kasi, sa Google, sa Gmail natin, may bibigay din sila or may isa-suggest sila na mga Gmail mo. So, mag-create na lang tayo ng Gmail. So, i-click lang ang create your own Gmail address, then ito na pang lalabas. So, gawa tayo. Cheryl Ann Cruzada 120190. Ay, naka-split screen nga po pala tayo. So, nag-i-screenshot ako guys para hindi ko po makalimutan. So, ayan guys. So, yes, I'm in lang po tayo. Ayan. Ayan. So,
So you can use email. So next, then scroll up, then I agree. Ayan. So wait lang po tayo guys. Wait lang po. Ayan. Ayan. Tapos na guys ang ating paggawa. Then back tayo. Sa YouTube natin. Punta tayo sa YouTube natin. So, ayan. I-click natin ito, guys. Ito. Click po natin yan. So, yan kasi yung existing na YouTube account. So, click lang po natin. Drop down po ang Sharon Quesada. Then, ayan. Click po natin ang Sharon Quesada. Tayin po natin ng konti. Tingnan natin kung, ayan. So, ayan, lumabas na po. Ayan na siya, guys. So, ito na po ang ating ginawang YouTube channel or account natin. So, tingnan natin. Ayan na siya, guys. So, guys, yun na po. Diyan na po nagtatapos ang ating video or tutorial how to make a YouTube channel. So, guys, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa ating videos. And see you guys next time. And my next video is how to connect in Google AdSense. So, mag-Google AdSense naman tayo, guys. Bye!